Okay, so good morning everyone. Today is November 28th, 2019. Today is Thursday. And also today is Thanksgiving Day. So right now the snow starts to fall in Moncton. After a couple of weeks since we posted our video for the first snowfall, this is the second time around. And I like this part when the snow starts to build up because it's not that hard to walk and it's still the snow is still pretty smooth. See, soft, it's pretty soft. We're here now inside the car. We're going to Halifax to visit the Glow Halifax. It's an indoor Christmas theme park, and we got the ticket for free. And how much is it for the entrance, Mom? 80 something with the tax. So as a family of 5, it will cost us $80 plus tax, so about less than 100. But we get that for free because Lynette joined their program in Facebook. And we don't know what's the condition of the road right now. I think it's slippery, but we'll drive slow right now. Okay, so see you in Glow Halifax. Okay kids, Bye. bye. Right now we are in Trans-Canada Highway going to Halifax, but we're not far away in Moncton. As you can see, it's almost zero visibility already. Zero. Klaro pa kayo. Tawa si GoPro. Pero sa actual, pwede na siya hindi na makita yung sa front ng mga sasakyan. So yung takbo namin ngayon is about 90 lang kasi yung road slippery. So okay, Slippery and foggy. slippery and foggy. Okay, so we're here in Amherst right now. The snow starts to fall again. It's almost zero visibility. Yeah, but it's, oops, what's that? Bakit? Pero di ko sa picture dad. Yan,
peak ng snow. So we still have 100 kilometers to go from Amherst to Halifax. Magaan na sa snow. Ang 90 kilometers na Truro, Rosadan. Truro, ha? Okay. 179. We still have 179 more to go to Halifax. Yeah, baga na gid ang snow. Bagaan. Kita niyo ba o kusog kayo? Gani. Behave kayo, naubos niyo na yung drink. Mayabo na diha ha, bantay lang. Ubusin niyo na, meron pa man dito. Nilay lang ta. Gani, kusog ra kay ka. Wala na nag-zero visibility na, ma'am. Yes. I don't know. Maybe it's just a fiction. Frozen is all about fiction. It's not reality. Tinood daw ako naman. Sabi mo, Mami, bawal magana English. So dito, heavy na masyado yung snow. As you can see, the road is almost white already, except for the trucks of the cars. But in the other lane, it's almost all white. Yes. Known for harsh winter condition in this area. What? Oh, excuse me. Yes. Seatbelt. GoPro, turn off. Dira na nato tong Anong say na dito? Okay, so grabe yung build up ng snow. Yung takbo, yung sa other lane, yung sa left May side nag-clean namin, na, wala na talagang May nag-clean. may nagplow na doon sa other side. Pero ito sa second lane. Sa tabi Pero dito namin. sa amin wala pang nagplow, kaya medyo delikado pa yung daan. So zero visibility na talaga yung hindi na makita yung mga bundok. Tingnan mo yung sa side, ma'am. Buwan ang mga All white na. Naka-flashing na yung yung truck. Tama bito rin, no? Wala, nawala lagi ang kugdo. Vertican siya. Unsa dad? Ang nagsunod sa... Nagsunod? Para Ma-warn ang may na-stuck na doon sa other side. Para ma-warn ang kuan, ma'am. nasa likod. Oo. Kagkuan baya kanang dili maklaro. So tingnan mo yung yung interval ng bawat sasakyan, ang lalayo na. Ito din. Pero nasa sunod na to gay paspas ay duol ra. Gani, dikit kay siya. Ulo? Oh, na diretso siya mi. Nga naabot siya dito. Yukon pa yun. Yukon. Nag-andar ka man na ito. Oh, para mo saka siya.
Nag-iat siguro. Ay, di na siya kasaka. Nagdaga na. Oh, diri siya dead oh nahulog ay Ah, kani oh. nahulog siya na ate. Overtake lagi. Nagdagan ba siya ron? Oh. Hinay. Oh, wala, na-stuck siya, oy. Oh, overtake nga poor. ni kuan siya. What a poor guy. So we're almost at the toll booth right now. So dito na ako sa side mo. Ayan yung diri side. Siguro eh. Di mo siya di mo slide. Slide yan eh. First time na parang maraming sasakyan, Ah, di ba? first time na nag-snow din dito na nandito tayo. Sobrang snow. Okay. Ningaw man yung dari. Hindi may ani ka. Nag-clean ka sa weather. Parking. Sa parking. Nalagi mga nagkuhan noon. Saan na sila nag-park yung nasnowhan na dyan sila pag-ayo. Bahante siguro. Diado ba? Phoenix. Mga nag-Scotia. Saan to sa other side? Ika-ish. Galing kipas sa center.
Oh, good. No, we're good. Thank you. Beautiful day for a drive. This is our first time to drive in this kind of situation. You never been to Canada? No, we've been here, but every time we come here, It's clear. it's clear. How about tonight when we come home? Is it still passable? Good luck. Okay. Wow. Well look. Huh? Well look. Yan to ba? Good luck or will look? Well look. Yeah, it's here. Kasi inagad, kinanglan mo. Napshade pa meron isulti. Receipt. Pag umanagian dali. So, grabe na yung build up ng snow dito. Sa Truro. We're in Truro right now. 60? 80 kilometers more to go. Di pa na clean, kaya medyo delikado yung daan. Ang other side, no? Nasa Pagpinaw. Kasi siguro sa likod na. Sa Bus. Pero, Panahulog. yan. So, Doon sa na yung likod. natumba yun siguro siya, ma'am. Na may tao sa ilalong, no? Hindi, marag natumba yun siya. Ay, natumba siya kay Kuan. Patindog na lang. Oo. Murag kapila na to, Dad? 1, 2, 3, pang 5? Siguro. Atong nagian? Okay, so we segue here in IKEA. Tingnan namin kung may binibenta ba na pwede namin bilhin. La. Talagang gisunga-sunga ang kuan ba? IKEA, baby. La. Minsan ba may expect blight, na mag-snow blight? Naka-boots ka, ma'am, no? Wadto kang gawas. Kuha ni mga kong boots. Ay, nampo dahil ko ano, so okay ra dahil ta. Ano ba? Nampo yung sentra. Naka-yellow na gano'n siya. Yes. Sir, for families are expecting mother. Ito lang buo. Parking doha, isa. Ha? Hinata? Oo. Ayaw na, nanganing tayo po. Okay, so dumating na kami dito sa Halifax and currently right now we're in IKEA. So after couple of minutes, 5 minutes I guess, ito na yung nangyari sa ano namin, sa sasakyan. Di na makita yun sa labas. So nag get up na yung mga kids. Stay muna kami dito na ano, mga 45 minutes para kasi 4 o'clock pa mag-open yung ano, yung Glow Halifax. So tingin-tingin muna baka may makita or kung wala okay lang. So yun. Ano to? Hindi siya tanggal. Kailan yan. So tour namin kayo dito sa IKEA during winter season.
punong-puno na. Kapal na ng ano, ng snow. Saan guys sila, mami? Yun sila. Oh. So dito kami ngayon sa IKEA. Super lamig. Ha? Yes. May water tayo sa car. Asa ka? Ba't asa mong jacket? Ha? 39. Kana? Wala na eh. In 600 meters, turn left onto Park Avenue. Okay, so right now we're here in Halifax Bridge toll booth. What do you call this? Toll booth. And 15 minutes stuck here. traffic is so heavy. First time na may maka-feel ng ano ganito ka traffic. Oh, pas nila miliko, di ba? So yung 20 minutes from IKEA to Glow Halifax 1 hour and turns 30 to 1 hour siya dahil sa weather condition. And based sa aming informant, 4 to 5 lang yung ano namin doon. So 4 to 5 man, pwede pa ta 5:30. So na ano na stress naming ano guide. Mabilis naman sana to dito dahil nga sa ano. Okay, so pauwi na kami. Sobrang lamig. Pero na-melt na yung mga snow. Sunod-sunod. One guy behind us. So, ina-pause na rin sila for nothing. Stop talaga lahat. Gana, kailangan dapat yun. May pulis oh. Antennas, whatever calling it. Ano siya?
kauban nila Or kauban siguro rescue. or nadautan. Pag kamalas. Ay, nadautan dad. Napagid sa tungod. Sala dad. Ito kotse na may kalit lang di ko sa tuo ba. Gikan kay siya sa atbang. Agigan siya sa atbang. Gikan siya sa atbang ni tuyok siya dere. Oh, may balik naman siya sa wala. Oh, Karon saba. Kita. Dili kabalo kabalo ko gani pero unsa na bakwaan na ida. Cam. Also, that in the stop and shift and you put the car and almost touching in the snow. Yes. Mura man tag ay graph road ani. Yes, blue Gani. car and then shifting but the nose. I want for having snow. Diri siya milusot. Ah, dere siya. Okay ra ang pabahada kay pabahada man. Subida kay mo kuan mag force velocity. Velocity. Hey, bagay din ang pala tayo dyan sa tayo. Dili na. Di ba kasi nagkagabay? Grabe ang nagplow kay 60 ang dagan or 70. 70. Mas pasan niya dad kay No? traffic na kaayo. Morning niya nakalimpyo na dere kay Gani. nablaw na. Mas pasan niya dad kay daghang pa kay siya kadtuanan. Nagsiga-siga good. Nagsiga-siga ang kuan.